Mhm. Alright, magandang hapon. Magandang hapon po sa inyong lahat, mapagpalang araw at syempre sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Alright, habang nag-aantay tayo, maritisan tayo sa inyo. Maritisan ako sa inyo. Alright. One million in the house. Ayan, mega mega love shout out. Magandang hapon po. Mega mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod. Alright, 1 million in the house, mega mega love shout out. Bakit ganon? Alright, magandang hapon po, mega mega love shout out sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega mega love shout out po sa inyong lahat. At syempre kay Mami Mercy Kalunod, mega mega love shout out. Alright, 1 million in the house. Ayan. Kay Miss Nani Sanchez Vlog, mega mega love shout out. Kay Audrey Nicole, ayan, mega mega love shout out. Nismar 595, ayan, mega mega love shout out po. Hindi makita yung ano ko. Alright. Tapos na. Tapos na. Alright, Nismar 595, this di donde. Alright. Magbabantay daw ako ng tindahan. Alright, 14 million in the house. Mega mega love shout out. Teka lang, hindi ko makita yung live eh. Alright, Carla Mi Salazar, ayan, mega mega love shout out. Nismar 595, mega mega love shout out. $25 million in the house. Eugene Ray Villanueva, ayan, mega mega love shout out. Support everyone, sending, ayan, support everyone, ayan, thank you, thank you. Boss Eugene Villanueva, ayan, mega mega love shout out sa iyo. Mega mega love shout out sa iyo, boss. Ayan, pa shout out, watch po yung bagong video idol. Ayan, thank you, boss Eugene. 30 million in the house, mega mega love shout out. Pa Paul watch po yung bagong video idol. Ayan, sige, titingnan ko. Boss Ray, makatapos nitong live ko. Saglit lang tayo. Ano ko lang yung WH ko para ano. Alright. Kay Miss Nani Sanchez Vlog, mega mega love shout out. Ano pong channel mo, ano?
Boss Ray, Eugene. Anong pangalan ng channel mo? Eugene talaga? Bakit walang hindi makita ito? Eugene talaga ang mo channel mo? 29 million in the house. Mega love shout out. Ayan sa lahat ng naka-BJ. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Punta muna ako doon sa harap. Alright. Ayusin ko lang ito. Alright. Boss Eugene, ano yung pangalan mong tunay sa ano? Ano ang ka-channel mo? Anong pangalan ng channel mo? Para mapuntahan ko. Alright. 32 million in the house. Ayan. Bago tayo magsimula, no? Make shout out po kay Ma'am Rosalina. Ayan, kay Rosalina R. Alright, kay Ma'am Analisa. Ayan, mega love shout out. Bakit hindi makita yung live ko? Ano nangyari dito? Hindi makita yung live ko. Alright, 39 million in the house. Love me. Yan, magandang hapon. Ayan, ang ating pong pag-uusapan ngayon kung sinuspende na po yung pagdinig sa Blue Ribbon Committee kung saan wala na tayong circus na mapapakinggan. Hindi po sir, biro lang yun. Ayan, mega love shout out kay Love Me. Ayan, sa lahat. Kay Paul Donisa Official. Ayan, mega love shout out. 41 million. Ayan nga. Bakit hindi makita ito? Ang bihira. Hindi makita yung live ko. Nangyari? Ba't hindi makita yung live ko? 41 million in the house. Mega love shout out. Hindi makita yung live ko. Kita naman dito. Teka lang ha. Alright. Magandang hapon. Mainit na hapon. Teka lang ha. Bakit nawala? Nawala yung ano ko. Nawala yung live ko. Alright.
Don't get locked out. Di pa kita yung ano ko. Alright, 28 million in the house. Mega mega love shout out. Kay Paul Donisa official. Mega mega love shout out. Tika lang po ha. At nagluloko ang aking ano. Ba't hindi makita yung live ko? Di ko malagyan ng ads. Yan. Alright. Hindi makita yung ano ko eh. Tika lang po ha. Anuhin ko lang yung aking saan ba yon? Height. Height. Pasensya na po kayo ha. At i-off muna natin.